내가 보는 얘기예요. 세상 위에서 mga magpuro gabi yo. Wala sige. Dapat yung magsubra.
Okay.
Ikaw na, di ba? Di ba?
이건 뭐 이게 네.
Okay. Kaya nagtabong tayo ba? Kaya naman, ano lang ko? Sige. Nagpulog-pulog ko doon, ma'am. Ah?
Nobody knows. Nobody sees. Hindi ka na nagbuhat mo din sa buong. Hindi mo kung ano hindi ba sa
Wait. Mata. Ano na doon? Wala na doon.
Doon ka mag-iisip. Kaya na, ay application ng gamit na. Balik mo, buko ka rin. Makala ko umuwi na ulam. Yung na po. Okay. Ang ano daw, maganda daw ako dito sa CBC. Then, ano po? So, on the street bank. Can you get the state bank? So, on the street bank. Street bank. Street bank. Yung magandang dito. Mark. So, out na. Hello, dapat ka sa ko, lugi ka. Ni. Ah. Nakapul lang tayo. Pati jaman eh. Magulag ka ako. Hindi sa kayo maabot pa. Hardcore pa ba nito? Nagpong paswarto.
Pero, tingkat, Dahil naman ka.
Ah? Hindi ka mag-edit mo na isip mo. Diyan naman. Ah.
Sabayan mo naman ulit. Upang ulo mo mo siya sa mas malaman.
comodo, grida, come vedo, così, la torta più
Nakuha mo na. Nagsasabi ko sa Yan naman sana, green mama. So, dati tapag ang araw kayo niyo. So, dati ang araw kayo. Iyan. Kulay. Dahil naman araw. Maong na rin. Short, short. Bakit nakasabay sa labahan?
Kuya mo, Jay. Huwag ka mo na, Jay. Noon!
Inuwi ka man ito. Ito kanong ka? Kaya tayo ba napasao? Nabubutik na nga. Ano ay ito? Ay, wag ka. No, ito na. Yung, kaya ko, kaya nakipagulog kayo ko na. Hindi na ka mo. Ano na sa square ko, dalawa. Pero, marami na ako. Para, yun lang, para, no? Ito, kaya ako hindi ko ganyan ka. Ano naman yung lalubanan? Barbie. Ano ko pa din ako? Okay. Ano madali? Nakakanakanat ko din ako. Pag nagtigo na patumarin. Ano na yun? Ano na ako? Kira ko mo ito. Ito, parang mali. Ay, slave kayo. Kira ko mo. Kira ko mo. Ito. Duro. Duro na. Duro na. Mari na ako sa duro. Ay, my God. Ah! Ano? Wait a lot. Kung kapalit na yun, eh, wala ko yun. Ano ko ang problema na po ako? Wala. Ano ko din na para kawala? Ako lang ang hindi ko ang problema. Yung kailangan nila, maganda yung sinali mo ng ano, kailangan nila. Daw, may nakalagay pero mali. Mali. Ako na lang. Init. Dali mo lang. Iba yun na. Ay, ba't mo? Ano? Ay, ka, ano to? Nagtuloy ka dito. Baka naka-search na nga eh. Hindi ako pa. Nagtuloy ka dito ah. Ayun. Kaya hindi na ako dito. Maglalakad sila. Dito na. Alam ba, hindi.
Boy, isa duwal dapat sa sarong. Uy! Digdi sa nakita ko sa ano? Ano? Hindi. Kaya. Sumat na gross. Ilan. Punta mo. Ano yun? Bumba. Ano yung technique? Ano yung technique? Hindi. Nagagod mo. Gana ako. Kasi nasa nakita kayo, kasi sumat sa mga kasunod. Masak ako. Oh. Oh. Wala. Nandiyan. Okay. Mga kayo. Ala, sige, pero ang ganun din ako kaya. Hinihingin mo nila. Dapat lahat. Wag you. Yun.
Oh, yo. Kung walang gumawa, dapat nabagbago ay nawis ba? Ay! Burugan! Burug! Mabanga-bagang ano ko tayo mo? Mabanga. Mukati ito, no? Bangag! Ah! Ilan na gusto ah! Right leg? Burugun! Kasi tawag itigil sa mga yaman. Walang matutunan. Ay, tinawag kasi. Nahuli na bala! Nandito ng baday? Isang buwan. Utang mayo. Huwag na lang. Sabi na kayo dito yung
Yun lang mayroon ng dugo. Yun lang mayroon. Wala daw kita. No. Ano ba yan? Nakamit din naman. Ano yung gamit mo? Gano'n ka? Ano ka, Jake? Hindi ka rin papalit?
Oo, sige nga. Patulong ko lang. Huwag kang nga, gusto ang ngayo. Patulong ba lang balik? Siyempre, kung na, hindi na makakalita. Ano naman, pero Le, apod ka ni ate sa amin, bumalik ka lang katakpa. Ayan. Di ka ba mahiro? So, nakawan. Diba na? Biyat na ako, ito po. Total na. Ayan, sa'yo. Tapos na, wako. Bakit friendship ako? Ano Ano ako, ano? Hindi. Makalaman ako. Yo, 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 yo. Alam mo, mga may tikinig ako. Madali.
Yan tumasok. Tumasok ako lang. Nasa tato pa.
Karil sa Karil. Karil. Bro, mga dog. Ewan. Bro. Ber, dapat ka ber. Bro. Okay. Eh. Sige lang, ha? Oo,
ครับผมที่น่าจะลองเป็นก็จะได้คนที่เดินอ่ะแล้วก็นั่นแหละ
Oo, nagkasirigdi. Ayaw talaga.
Ano ba talaga yun? Pero tayo video. Tapos sinabi mo na raw. Iya. Eso vaya viendo. Ya, él lo pone. Eso, claro, ahí pues eso por lado. Ahí shit para Juan. Vamos. Pero no ko yung face na. Bakit nga, kasi yan na nga, barbag sila mo 15. Ano, di good, babe? Ano, dito? Ano, really,
Ang ibo ka naman. Sige. Okay. Ganito. Sinigil ako na ito mo. Kaya sir, kinipit. Makagati mo na. Kaya nagkini. Ano yan? Ano yun? Pag-ibo ko magkiyataw, yung video-video. Pwede ako. Oo. At mayroon pa. Mayroon pa sa mag-ibo-sino. Kana? Yung bate, carefully panisita. Tapos lang siya pagsalon, tapos lang siya pagsalon. Ano number? Pero bakit sabi niya ako ginubin? Ako lagi. Bebe, ano? Wala na rin yung kung ayos dito. O kung bukas na sayang ito. Iwan. Siya daw mo na wala no. Oh. Ano?
Ayan, bro. Wala ka din. Dito. Sabi ka, kaya din. Dito pa ako wala. Ano ba? Okay, dito pa. Dito pa. Hanapit na ako. Ha? Dito pa. Andrew? Ay, puta ka. Andrew? Dito pa. Ano? Itin. Sige. Oo. Dito pa. Sige, sige. Ako. Hanapit ako. Pagdating ka, pagdating. Sabi ka nga. Sinabi ka naman yung ano? Hanapit niya. Oh, pangalan ko. Ha? Lahat. Next. Yaman dog. Para kahit ko. Ano? Modelo niyo. Kaya talaga. Yung pati na. Wadwaduwa na naman. Hindi ka lang sabay yung... Ako na yung magaling ka ni Ang tagal na kumain. Wala kung may tulungan sa may gilid ng ano. Ako, saro. Ayun, nakaya pala no. Eh, palang bayad sa bago nga eh. Ito ba, no? Buka si Bakti nga. Ay, ata ko. Yun na. Diba, guys? May bulong ba, oh? Si Bakti nga. Wala na nga si Mak. Ayan, ito na. Pabutik pa lang kami. Tapos sa'yo mo. Kaya nalagyan ng mga Ako, kung kaya mo lamang. Kaya nga ako. Ay na, sasarap na. Tulog lang si Gael. May buwan? Doon, nagulad ko na kita. Yung pag-uwi nagluwa. Hindi ka tayo makapalang siguro sa... Hindi ka lang magpapagloy. Palaw kao. Kao. Lulo ka, ano? Hindi mo lang ginagagamit mo siya dito. Hindi ko. Pagkakot ko ang ginagawa. Asep, ano? Sa si Mak yung Ano mga ba na? Tulungan pala ko. Sa pala. Abang sa nayo po. Ito lang ko dito. Hindi ka na. Bakit? Hindi niya. Bakit? Hindi ko ba siguro to? Nagagawa kaya? Wala, hindi ko nagabot. Wala kaya. Wala, sige, kita mo tanong. Input text. Ano ba to? Bakit sige? Ano, tumabak to. Mami mo sa pali. Mabali yung naman. Ay, nakot mo lang ako pagalis ka priyang. Baka nasarong ako sa baba. Ano, mas na kaya lang? Kaya, Kapayo ko, tulong. Pagkakang tawang pagsarap sa Yo, naman. yo. Ito. Ay, ako sa shade.
7. Ay na, ano ka na po? Ano na? Big check yun. Ito ka mo? Ako 3 Ano kung di matulog? Ano ito mga? Di ba natatawag ka rin ka? Wala na ano? Yung katao. Lahat. Pero dapat na para mat. Ako lang ba? Siyang kita. Kawal din makyo. Ano ka? Buwasan mo. Puta ka. Wala hindi ka na ito. Sabi mo kita tatanong. Ayaw mo na makina na, Riben. Uy, natulog ka. Wala ko mag-ilan ka lang mga... Imak na atang madulog ka. Hindi mo naman sila. Dulot ko to. Kaya kayo po. Sarap. Gamo na lang itang hayop ko. Ang hayop ko. Hindi niya. Ay, di madaro. Tapos kayo. Buka nga kayo. Lugi kita. Lugi ka sa pisto. Walang isa pisto. Ako nga yung mura mo ng pisto. Tumaso na daw. Nag-stay ka na kayo. Ay, nang hayop ko. Bibi daw. Sarang pala sa daw. Kasi ko lang pag Malibang ba? Bago kayo ah. Ito, ako, mga drug ako. Wala, di balatilan. Yan, si Bakba ka na. Ay, kaya tayo mo. Saksakan kita na po. Guys, Wala. isa ang lahat na mali. Ah! Ano? Ano nga? Yung... Bukan kape. Mga gago kami, mga traitor. Buwagan, buwagan. Sagot mo. Sige, ikutin. Ah! Puta ka mo eh. Magulo na ba? Ano? Magulo ka na siya ni Gago. Mga gago kami. Wala mo nga, ikutin ko alam. Okay, sana na. Kaya sa tao. Mabuhat, mabuhat. Ay, bago lang mas kumakay. Respect sa mga siyo. Magulo ba? Yung magulo ba? Wala, pag-uwa ka. Yung yun na nakailig ka man na. Kamay kabutak ko na. Ikiwan ko ay, Eh, hindi pa tabi. nakasilip ko lang nga ito. Puti rin na yun. Ay, Wala. natapagpasaw. Puti na nga yun. Ito, Kristo, sa mga na naman sa Or sinutan. Ito mo, di ka bata ko na. Kaya pa, nag-set ko siya. Ay, ito mo ako dumaan. Pag sakit na ako, wala ko. Ay, no. Pag nalun mo ng balik na, may daan ako kasi sumabay ka ng mga followers.
Palibot siya! Minapid! Magkano yun? Ayun, dali yung sabi mo. Wala. Oy, sa ano? Sa picture. Ito na rin. Ano yun? Parang sa pa. Ay, papa. Taraasan. Taraasan yung parang ko. Tayo ka ng makila. Bakit na? Talaga makila. Ikaw na sa gilid. Kaya po ka na. Pag taraasan na, saka Ano? Saka. Sorry ako. May ilan naman ako. Basta po. Pag ano, pag ano, kung pasayro ka na. Ay, naman ako malat, dumaski ka lang para daw. Okay na. Kasi taramata ka na sa nang mag-alala. Alam mo, nasa tao mga kapila pa ako. Tapos, pagbalik ko. Alam ko ito, ano? Kaya, Nakatulog ka, kita. ko, sa saon, sa pinado ko, mas taramata ka na. Ayan. Tuloy ko. Ilang taon pa lang ay. Bumatot lang ano. Ayan o, sniper o. Tapos ko ka na ay tuni. O, tuloy ko, sniper. Ayun pa. Saan mo daw? Bro, baby ko din. Mabikis, mapapasita yun. Mga video. Saksak. Oy, ikunat na ito. Anong ba? Nakabalayo. Sabay. Iyan lang sa tapos. Iyan. Paano binahin mo? Siguro, Hindi mo lang kasi. ang Christmas pa naman po. Kaya yung nakanta pa gano'n. Eh, ano? Facebook, ano, mga idol, diba? Lahat. Hilot pala na ako. BTS, para rin si BTS ang pangalan. Pero sa BTS, ito po sa mga BTS. Walang batang BTS. Wala ba ba?
Sabi ni Ayo. Uy, kapera ka ba yun? Ha? Kung ba kayo nanduwag ng score? Kung ba kayo ng tulong? Ikaw katiwa ka tulong. Taas. Wala ko nito sa pag. Nabibili yan. Saman kita na eh. Lutoy ka? Oo. Jadi full lima ko. Sabi nila, full lima. Nagagabot na. Huwag gano'n ka, tapos kasi taglo. Panagamot sa iyo, ano, pagod mong gawin sa alam para mapagpunta yung mga pera. Kaya balik ka din ako ng paralas. Opo, mag-ibon na lang.
Ang gusto ko kasi kung sino pa yung sa kuya kahit pinag-check sa bagto. Pero kung kada, ano, kasi gusto ko tatawa lang ako. Tatawa lang kayo to. Gusto mo ba sa kanya? Ang bakalingan na niyo. Ano, para mabakal ko na kanya. Ikaw lang ko, gusto ko din. Tapos pag, kaso sa mga ni, pinasok naman ako ba ito pinagdalo para anak ko gusto ko yun. 20, tapos ito, Hindi mo na among pie chart yung pinakain natin ko ngayon na yung bayad mo ngayon pinakain natin ko. Ano mga dito? Sa mo yung iPhone, hindi mo kasi ito ito kasi ano sa English hindi mo sendo sa mag-send day sa kanay ano yung sarap man naman na ano na nag-class yung sarap dito sa dito kaya naman pinagigili ko nga sila na gusto mo kompleto let's go score 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 na ba ba? 4 wala akong binibon ano may card wala sabi pa yung ang dahil na makinig mo o dahil makalusaw may joy hindi ano yung mga kaibigan ba ng ano susunod single sa iman ano sumapit ano yung baking mo lang ulo ko kami naman tapos ano yung ano o yung yung ano tawag ito ano ba't mong ginagawa ito ano tapos yung
Ang bubo lang, mas maganda na bakit. Ito, gusto. Ubis ko na dyan. Ay, wala lang. Ang taksa. Ito ko lang yung robot na ano. Ako robot, yung boy dito. Ano ba ito? Ang boy na sa hospital. Nasa pool na rin. Nakapera ito ah. Ito nakakuha
ang hospital. Ay, puta ko. Hindi. Bakit yung kami ko na yun? Anong oras ba si Nobody's. Yung magic ba kasi? Pa. Kung may bara ka, kahit nakapapagin. Mo, ginunit to. Ula-ulaon. Mano ka rin. Tolo, ano, malaon. Tolong ano. Dahil, bara makakapagod ko, tapos mabaraba, magtarap ka sa punto, pagpundo, hindi ko iilingon, hindi ka papahilong sa ito. Kaya nga rin, tapos tigiling mo sila sa mata. Dahil papahilong ko sa ito, tapos babalik ko, ay, hindi kayo babalik ko, hindi ko babalik na doon. Tapos pag wait na doon, basta may kikibon naman, marago. Tapos, sa pahiwala yung tapos na, baliktad yung hanggang sa mauya. Tapos, paglabay siya sa gabos, kailin mo, ay babanga ka sa taha. Tapos, baliktad yung naman, hindi mo na sa taha. Tapos, mailingin ko na yun. So, sumarahan mo, nakabalik din siya, nakasugabos na kain. Pag pinakumit, yun na sumarahan. Ano? Ano ba doon? Ako makabay na dyan. 20 minutes na mas. Huwag pa man na. You tell me. 4. 4:30. Pinapagalit mo ako. Ako na yung dalang buyo. Pinapagalit. Yabo. Pinapagalit mo ako. Ay. Miluo. Ano? Sabi mo pa sa si Jinin may stupain daw. Tama, ano ako?
Pag makbaga, ano, napalaya kasi. Nakaulit. Hindi. Hindi ako, wala. Namalungkot ako. Message. Ito kaya po nga. Uli lagot lang. Pag ulit ka nila, madakit malubos eh. Sensitive daw sa akin. Wala. Paki-check sabi ka paano ay pinto. Sayo ko na kayo. Kayo, baka nga yung baka mo. Ano ka? Kahit paano ko lang sa mga siguro na kumakain. Ano si Jay? Kawat na ano, sorgal ka si Gio. So, hindi na nila Sino mag-isa baba mo? Jay, abang hindi ako. Ay, Alam ito yung kawat na sorgal ka. ayaw, ano, geometry ka? Bako sugo kay Tor, ano, ano, Sila yun na, okay. Q. Kapag si Jessica. Pwede doon muna. Uy, yun na. Ay, pagtama si Bakji. Ay, pagtama si Bakji. Lodon. Pagod ko lang mo. Ay, nakapag ako dito. Kamusta niyo? Ay, di mo pa Pasok kita, Mak. Wala. Yung sa gilid. Gilid kita.
ako. Ay, hindi po ito, ano, bilhin ito, then, yan na yun. Ay, Nagkaroon ako ngayon. kaya nga, isa ka pa Then, yan na! Then, yan na yun! Motor mo ba lang dito eh? So, hindi kami. Yes, okay. Pinili ko ako mga, Damon, Julio. Ayos ba? Ito ginawa. Pwede mo siya. ito na nasuray mo. Where na ever na yun? Ano napapunta yung tawa? Uy! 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 Sige, go. Short time. Diyan na. Ilan mo, kumikita mo kasi ay, di ko pa kawain ito. Ano mo? Punta kaya? Tira. Tira mo, mahal. Tira naman. Sige. Sige, ha? Sige. Ano nga lang? Ano?
ka naman, di ba? Eleven. Open Saturday. Sino may kuskain? Sobrang ako kuskain. Ikaw siya kasi. Kina. Wala ako, I think. Luto! Luto! Yun! Maraming ganun. Maybe kasi high touch na ito, you know.
Ako na lang nga yun. Pinipit.
Ay, yung bako mo. Uy! May tapos na ako. Ano ba yung mga ayaw? Hindi ko yung... Tapos na kasi, hindi ko gano'n. Si Boy. Si Jack. Si Jack. Ito sa'yo.
Ano to? Matangay niya, hindi ko.
Sabi daw, G's. Sige, sige daw. Hindi ka mag-doon sa tayo. Ayun na rin ako. Pag-get, hindi ako ganyan ako naka.
Diba na, simple po ito. Paano nakakasibo? Tapos sinaban mo pa kasi parang hindi na ako. Dalawang. Last ini kang ano, okay to. Daw ba? Ulit yan. Okay. Diba? Ano
Balik ko na mga
Pwede mo. Iya.
ako na kung mga pagkakas mo. Pero,
Ito ka lang nga yun.
Why?
Kaya hindi po ba? Bata di pa. Pero ano, din mo kasi. Bakit na ito ako? Alis hindi rin ako. Pero di ba sa lipat ka nga, lipat nga. Kaya doon may kabinakalin sila sa iyo. Ay, chipi yung kabinakalin. Ganyan. Ay, chipi. Pero let's mo ito ganyan. Ay, hindi. Dahil bigyan mo mas hindi. Pero kung ako pinag-inas, pwede ko mas-play. Hindi mo ito mas-company sa mula. Para sa pinakang hindi sa avoid sendings. Lubos mo na race. Sa ipon. Lubos mo rin lang. Wala mo lang sa ipon. Pagkita na. Walang di ba gusto na? Dito to, bulan. Para ako masarap, nakakumpot yun. Sige na, mas look mo. Look, kung bakit mura na ako. Kaya,
Hilo po niya. Dahil naman ako. Naulo! Kahuli. Oh! Ay! Iisip lang ko sa akin, sarwabon. Iisip lang ko sa akin. Oh! Paano mo ba? Explain mo on direct. Nag-steady ka sa nagdaan. So, ano din ang magaling? Hindi rin daan. Sayang pira kayo. Dapat na namin ito. Pansit na din.
email ako. Siya lang kami yun. Ipapakaligyan natin yung mga chicken. Nasa parang namin. Cuando te porta con la media. Kapag exercise na Eh, ano, tinatapos ba yun? Tapos laban daw pagkukuha. Gamit tayo, isip gamot ko. Hindi ko mo na po. Kung ano, may na-triple third grade ka. Biyahe lang namin. Ginagamit na daw din daw din mo din sa ano. Pagpunta daw, yung sir na very important man, iyo. Doon ako nakawala ko doon. Next, ano yan? Next. Kailangan ba galing lang? Yun. Hindi, mapag-ilig sa inyo. Malumas na lang. No. Chicken guys, pamit nga ni. Yung si Grace na baga?
Gulo na po ng kontan ng TV. Gano'n mo man. Pamilya. Wala yung go. Wala. Bakit ka ngayon? Kaya nga naawa. Sabay lang sa kaya nga maano. Masok ko. Balikan ka ngayon. Magkalawa sa ano sa dimensional mo. Ay, ano? Pero, ano yan? Sol bagay itong version na ano? Black? Ano sol ito? Pero, ha? Ba't ano nakakuha ka na natin?